tayo po ay uh, ano ah, meron lamang malungkot na announcement dito para maipagbigay alam natin na pumanaw na si Ray Lapid. Ho? Oh, si Ray Lapid yung yan yun na may-ari po nung Lapid Chicharon and Barbecue. Ha? Uh, na basa ko lang, eh. hindi, hindi nakarating sa atin at eh, saka wala tayong number nitong si Ray. Eh. Uh, si Ray Lapido ay pumanaw na. Uh, di ko rin alam kung saan siya, kung saan ang kanyang labi. Oh, pero ito ho yung, kani yung may-ari ng Lapid Chicharon and Barbecue. Noon tayo ay uh, nagkaroon ng karamdaman, almost two months, di ba? Mahigit isang buwan eh sa loob ng maikling panahon na yon napakarami nating kakilala ang ang pumanaw na hindi na tayo nagkaroon ng pagkakataong kuan uh, kwan makapagpahatid man lang ng ating pakikiramay itong si rey eh lumaki ito sa Sampaloc eh sa Maynila ha mga taga Sampaloc Maynila yan yung mga nakakakilala kay Peter yung may mga sumusubaybay sa atin dati pa. May kasama tayo dito, di ba si Peter Talastas, na hindi ko na rin makontak ngayon. Ewan natin, isa ho yung kanyang tatay sa pumanaw habang tayo'y nasa ospital. Si Katotoy Talastas, isang veteranong komentarista sa radyo, natatandaan ninyo. Di ba, pumanaw na rin yun eh, nung tayo'y nasa ospital eh oo oh, eh si Peter, kinokontak ko kahit nung nasa ospital tayo, pinilit nating ipakontak, hindi natin makontak, ha? Para makumusta natin, ay hanggang ngayon, hindi na ho natatawagan, eh. oo oh, kilala yan, eh, Peter. Ito si Ray. Yan, sila katotoy dahil pare-parehong mga taga Sampaloc, Maynila. Yan, isang lugar lang sila, ha? Kaya magkakakilala yan, mga bata pa sila rin. Si Peter, may edad na yun eh. Si Katotoy eh. Nobentang mahigit na nung nung uh, pumanaw si Katotoy kamakailan. Oh, at meron pang isa na uh, kaibigan din natin, si June Icban. Yung pong uh, editor-in-chief ng Manila Bulletin. Eh, kaibigan natin yan eh. Naging press secretary ito for a while. Sandali. Ha? Uh, nung uh, huling ah uh, mga araw na ni Gloria sa Malacanang. Ha? O, oh, mabait yun, si Junick Ban. Matagal nating uh, kakilala yon Bata pa ako, kilala ko na yun. Uh, malimit yan dyan sa Manila Hilton. Magkape. Ha? Uh, nung mga 1980s pa. oh, At uh, nung panahon naman ni Bobby Dacer, nung dekada 90, eh, Halos araw-araw, magkasama kami niyan doon sa kwarto ni, ng opisina ni Bobby Daser. ako eh, nanggagaling sa radyo pang umaga, ay dumidiretso ako ng opisina ni Bobby Daser noon. Doon ako umiidlip ha, sa loob ng opisina ni Bobby. Laging si Junik Ban ang nadadat ng koron. Ganon din, natutulog din si, si Junik Ban sa umaga bago naman siya pumasok sa Manila Bulletin. Oh, mabait yan si Mr. Iqban. At nung naging press secretary yun eh, nakita ninyo tumahimik yung, yung uh, press. di ba? Bakit? Kasi marunong siyang makitungo dahil trabaho niya talaga yun. Kaya yung, yung pagiging press secretary, dapat siyang binibigay yan talaga dun sa mga veterano. Ha? na katulad noon si Junik Ban. Eh well, eh, yan ho yung mga ano no, mga di na natin, di na tayo nakapagpahatid ng ating pakikiramay at nakikiramay tayo dun nga kay, kay sa pagpanaw nito si Ray Lapida ah, ng Lapid Chicharon ah, sa kanya mga naulila ah, mga kapatid. Oh. Eh, katunayan, nung nando, nandito tayo sa BL, nung uh, ano bang taon yan? 2013, 2014. Eh halos once a week yung kanyang kuya ang nagpupunta at nagpapasyal doon sa programa natin, yung pinakapanganay nilang kapatid na pumanaw na rin. O, oh, mga kaibigan, nauna na. O, oh, eh, di ko lang alam, baka bukas eh, malaman natin, kung saan uh, makikita ang kanyang mga labi, ha? kung saan nakaburol. Hindi natin alam eh. eh kahapon ko pa, uh, kahapon ko lang na nalaman na pumanaw na si Ray Lapid. Ang isipin natin ngayon, mga kaibigan, ay kung sino yung karapat dapat na kandidato sa panahon. Ito yung panahon ah, na ang kailangan natin, leader. Hindi natin kailangan ng, ang parti-partido. Ano man partido yan na magdadala sa mga tamang kandidato. Diyan tayo dahat dapat magkasama-sama. Hindi tayo pwede yung, uh, gusto ko si ganito, gusto ko si ganon. Eh isang partido yan, gusto mo mag pa yan, gusto mo mahati pa yan. Eh huwag nating hatiin. Ha? O, oh, mga kaibigan, unawain natin yung sinasabi. May maganda nga, sinasabi ko sa inyo, isa sa magandang uh, nagawa ni Trillanis doon ah uh, sa kanyang uh, pagpapahayag ng intensyong kumandidato dahil uh, siguro inaakala niyang walang interest na si Vice President Robredo dahil ewan ko kung ano yung ginawang pagpaparehistro ha, uh, ni Vice President Lenny Robredo sa ano to nagsimula ito sa registration ng kanyang eh, ng kanyang ha, uh, bilang butante, di ba? Oh. Eh, inakala ni Trillanes na tatakbong go governor, mabuti na rin sinabi niya yon At sumagot kagad ka ang kampo ni Vice President Lenny Robredo na hindi totoo yun. Na meron akong na merong planong tumakbong gobernador sa Camarines Sur. Oh, bukas, anya, anila, ang uh, pagtakbo ni B.P. Robredo sa 2022. Maraming pwesto yan. Presidente, Vice-Presidente at mga Senador. Kailangan natin sila. Kailangan natin si Carpio. Kailangan natin si Trillanes. Kailangan natin si Robredo. Hindi, hindi natin pwedeng hatiin niya sapagkat mawawalan tayo ng lakas. Ha? Kami o oh, matagal na lumalaban para sa bayan. Lagi pagka-eleksyon. Sinasabi natin kung sino ang tamang kandidato uh, na tugma sa panahon. E eh, inakala natin ito yung tamang kandidato noong 2016 eh. Di ba kinukwento ko nga sa inyo, kumampanya pa ako, ako unang-una. Wala pa niya, siya, hindi niya alam na tatakbo siyang presidente. Oh, sipin niyo 'yan. Namuhunan tayo dito sa programa natin. Dito rin siya yung pilang ito. Oh, mga kaibigan, sa pag-aakala na siya ang uh, nababagay na presidente sa panahong iyon. Pero nagkamali tayo ng pagpili. At hindi naman nating kasalanan yun. Sapagkat hindi naman tayo ang gumawa ng katarantaduhan. Sila tumarantado eh. Hindi ho ba? At yun ay hindi natin pwedeng, hindi ako pwedeng magbulag-bulagan. Hindi ho ba? Sa kamalian. Eh kung ganun ang gagawin ko, alis na ako sa radyo. Manlolo ko lang pala ako. Di ba? Andami naman lolo eh. Oo. Oh. Oo. Madali lang manloko eh. Mga kaibigan, ang sa atin lang, manindigan kayo hanggang sa huli. Ito lang ang mag magagawa natin, mayambag natin. Especially ngayon. Sapagkat ngayon, very crucial ang kinakaharap ng ating bansa. Ha? Napaka-dilim nang hinaharap ng ating bansa. Huwag nyo nang pansinin itong si Digong nyo. Wala na yan eh. Basura na yan. Sipin mo, sabi mo, nagbibiru siya, di niloko mo. Ang taong bayan, manggagancho ka. Di ba? Ginancho mo yung taong bayan, sinasabi mo pa. Sipin mo yan. Eh, baliw lang ang nakagagawa niyan eh. Ang pinag-uusapan eh, public office eh. Presidency. Ha? Si Pimya presidensya. Binubulgar mo yung sarili mo na nanloko ka. Ha? At ito naman mga naniwala, tinawag mong mga estupido. O si Pininyo. Mga kay kaya wala ito eh. Wala na tayong magagawa, basura nito. pa inaasahan naasahan ninyong gawin tama nito. Kaya ipokus natin ang ating atensyon doon sa mga karapat dapat na kandidato. Ha? At doon sa karapat dapat na kandidato, hindi kasama si Soto Di ba? Kung sa bagay, hindi siya makakatakbong senador, baka tumakbong vice president yan. O, oh, mantalang nung tayo'y nasa ospital, Busit na busit ako eh. Nung mabasa ko yung sinabi nitong si, si Soto. Ha? Ano ba, alam niyo sabi? Hindi ba nagkaroon tayo ng lockdown ulit? Eh mga tao, ang andayin ng tao, eh, yung maguguto man tao, di ba? Hindi naman tinutulungan ng gobyerno. Akalain niyo, sabi nitong si Soto, para makapagsipsip siya kay Duterte. Eh sabi niya eh, Reklamo kayo ng reklamo, ha? Ha? Ah, para bang wala tayo sa gera? Sipin ninyo yun, ha? It's a war against COVID-19, sabi niya. Pag-gera, meron bang umaangal na wala silang makain? Bay, kundi ba namang tulongges talaga ito? Ito, mga kategorya ni Robin Padilla lang ito eh. Ha? Nawala raw litratong katunayan si lapu lapo eh ganun ganito. Wala raw video nun. Eh gago ka pala eh, nung pinanganak ka ba eh? ba? Paglabas mo sa, sa sinapupunan ng nanay mo, nakabijyo ba yon? Oh, paano namin natiyak na anak ka ng nanay mo, hayop ka? Di ba? Eh gago ka eh, wala ka palang video eh. Ngayon, kundi, ah, tamulmul itong si Soto, mga kaibigan. Akala niya yung gera sa COVID, kapareho ng organized warfare. Ano yung organized warfare? Ba yun talagang gerang may mga ginagamitan ng armas. Magkaibang gera yan. Ungas. Ha? Ito'y gera sa karamdaman ito. Ha? Hindi mo pwedeng ikumpara ito sa tinatawag na organized warfare. <laughs> Mga kaibigan, o, ah, akala niya magkapareho yon, Kasi sa gera, yung organized warfare, wala nga namang pagkain doon, di ba? Oh, eh dapat ganun din dito, wala rin pagkain. Sila lang kakain, Inaibig niya sabihin. Ba't kayo kumakain? Bakit kami ayaw niyong pakainin? Di ba gago? Buhay ng buong gana. Sa bayan mo Sababit mangyawakan Dito sa bayan ko Lahat kami pantay-pantay Walang nang aapit ang pag -ibay.